Nahihirapan ba kayong gumawa ng mga descriptions para sa YouTube videos ninyo? Or hindi nyo pa alam kung gaano kahalaga ang description sa ating YouTube channel? So today, bibigyan ko kayo ng mga strategies kung paano gumawa ng best descriptions sa mga YouTube videos ninyo. So guys, welcome sa aming channel, this Filipino-Italian couple. And today, pag-uusapan natin ng about sa description. Yeah, so kung alam niyo yung description, ito yon. In-explain ko sa inyo kung gaano kahalaga ang description sa ating videos. So actually, gumawa ako ng simple tutorial para medyo ipaintindi ko sa inyo kung ano ba talaga ang description, kung paano ba ako gumagawa ng description, at ano bang nagiging parte nito para sa ating paglago or sa ating pag-grow sa YouTube world. So kung handa na kayo, halina kayo at papakita ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng description para mas madaling mag-grow ang channel ko. So guys, first thing na gagawin natin is punta muna tayo sa ating YouTube studio. So all you have to do is click nyo lang of course yung YouTube studio. And then mamimili tayo ng isang video ko dito. Like for example, punta tayo dito sa YouTube niche. So ayan. So ito na siya. So may description na yan, may title na yan, and merong ibang other information. So anyway, dito muna tayo sa mga default information na ginawa ko. So from here, from email pababa, lahat ito is naka-default na sa aking description. So kasi para every time na mag-upload ako ng videos and gagawa akong description, hindi ko na siya ilalagay or ulit-ulit pa. So para magawa niyo to, all you have to do is punta lang kayo sa settings, and then kailangan nyo lang pumunta sa upload defaults. So, nandito na siya lahat. So, actually, dito pwede na kayong gumawa ng sarili ninyong default title, but usually naman kapag nagagawa tayo ng video is iba-iba yung title every time. So, doon na lang tayo sa description. So, dito sa description, nandito na lahat. So, kung makikita ninyo, dito na yung information ng email ko, nandito na yung Facebook page, and then dinagdagan ko na rin kasi marami rin naman nag-a-ask kung ano yung mga ginagamit ko pag magawa ko ng video. So, nandito lahat ng information. So, lahat dito is nakasulat na, default na, and every time nagagawa ko ng videos at pupunta ako sa description, ito is mga nakasulat na doon agad sa description ko. So nakita nyo yan, ayan. And then sa huling part ng description ko, lagi kong nilalagay yung thank you guys for watching, it means a lot to me, etc. etc. Don't forget to subscribe, like, and comments to help my channel go faster. So actually, nung una kapag nag-video ako, lagi kong sinasabi, okay, don't forget to subscribe, like, and comments. And then, nung nanood ako ng mga big channels, may mga big YouTubers, mga content creators na sinasuggest nila na huwag na natin sabihin yan kasi usually naman yung mga viewers natin kapag talagang gusto nila tayong i-subscribe, hindi mo na kailangan paalala sa kanila na i-subscribe ka nila kasi right away i-subscribe ka naman nila or follow ka nila. So I stopped doing that, and ang ginawa ko na lang is nalagay ko siya sa description kasi meron din naman mga viewers, like for example ako pag nanonood ako ng mga videos, tinitignan ko rin at binabasa ko rin yung mga description nila. So anyway, once na nagawa nyo na yung description ninyo, kung anong gusto nyo isulat sa description ninyo, all you have to do is save. So anyway, wala naman tayo dinagdag, so let's say na na-save na natin siya. So guys, punta na tayo dito ngayon sa aking description ng YouTube video. So usually, ang ginagawa ko sa YouTube description ko or sa description ng video ko is kung ano yung nakasulat sa title ko is yun yung nakasulat sa first paragraph or first two lines ng aking description. So kung nakikita ninyo, dalawa dito yung title ko. So actually kasi napanood ko rin to at natutunan ko rin to na pag gagawa tayo ng title, it should be yung first title is yung catchy na title na pag nabasa ng mga viewers, agad na makakatch yung attention nila. And the second one should be the keywords or yung talagang title na ilalagay natin sa tags natin para mag-rank yung ating video. So anyway, kung gaya na nakita ninyo, nakasulat dito. Hello guys, today let's talk about YouTube niche in 2021, which is nandito rin sa title, YouTube niche in 2021. Yung title na to is nasa tag ko rin para sure na mag-rank tong video na to. And the rest is all about information. So kapag gumagawa ko ng description ko, it's like small summary ng nasa videos ko. Like for example, small YouTubers at YouTube beginners. So which is itong words na to is nabanggit ko sa aking videos. And for example, dito naglagay din ako ng mga ideas para makapili ng magandang niche and para makatulong kung paano ba ang YouTube channel mo. And itong paragraph na to is nasabi ko rin dito sa videos ko kasi kailangan kasi is very connected siya sa lahat. Description, title, tags, keywords, and at the same time kahit din dun sa videos ninyo kasi alam nyo naman na sa YouTube ay isang computer lang. So kapag maayos yung description natin, maganda yung title natin, maayos yung title natin, tags, keywords, and the same time yung videos, mas madali sa kanya maintindihan kung kanino ba niya i-recommend yung videos natin sa mga viewers at mga potential subscribers natin. So ako usually yun ang ginagawa ko. So may isa pang bagay na pwede natin gawin para mas maging interesting pa yung description natin. So ako may mga ibang videos ako na nilalagyan ko rin ng link ng iba kong videos. Like for example, dito mag-a-add tayo ng isang link ng isang video na ginawa ko na. So all we have to do is of course punta tayo sa ating YouTube studio and mamili tayo ng isang video. Let's say itong gusto kong kuhain or gusto kong ilagay na link dun sa aking YouTube description. So nakalagay dito is paano mag-grow sa YouTube or paano makagain ng subscribers. So all we have to do is get shareable link and then balik tayo dun sa description and then lagay natin dito na for example, paano dumami
ang subscribers. And then sa baba, lagyan natin ng link. So at least kapag may mga viewers tayo nagbabasa ng description and makikita nila to, may possibility rin na panoorin na tong videos na to. A lot of big YouTubers ginagawa nila to, and especially mga content creators. And aside sa paglalagay ng link, so dito rin nalalagay nila yung mga affiliated link nila, like for example, Amazon, etc. etc. So napaka-importante ng description natin kasi alam ko na karamihan is hindi nagbabasa ng description, but nakasalalay lahat ng description yung pag-rank natin sa ating video at pagiging natin ng mga views. Kasi nandito sa description natin is yung mga keywords natin at yung mga tags na gagamitin natin para madali tayong ma-search, or pag nag-search sila sa YouTube is lalabas at lalabas yung ating videos. At lagi rin sinasabi ng mga big YouTubers na as more as possible na maisulat natin or information na nilalagay natin sa description na regarding at related sa ating video is much better. So ako, yan ang ginagawa ko pag gumagawa ko ng description. So gumagawa ako ng small summary kung ano ba yung mapapanood nila dito sa video na in-upload ko, kung ano ba matututunan nila, and of course some information and lesson na matututunan nila dito sa video ko. Pwede rin kayo maglagay ng maraming mga keywords, and of course sa description niyo pwede rin kayo maglagay ng mga keywords para mas madali kayong makagawa ng mga tags at ma-optimize well lang inyong mga videos. So lagi kong sinasabi yan sa mga recent vlog ko na optimize well your videos. And I know na sa umpisa medyo mahirap kapag lalo na hindi pa tayo masyadong sanay, lalo na kapag baguhan pa lang tayo sa YouTube world. But dahan-dahan matututunan natin yan kung paano ba gumawa ng right and perfect description sa bawat video na ginagawa natin. So I also suggest na minsan manood din kayo ng mga tutorial or mga videos ng mga big YouTubers na especially kung ang ginagawa nila is same ng content topic ninyo or ng channel content ninyo. So mas makakuha kayo ng maraming aral na pwede nyo i-apply sa inyong YouTube channel. Nang sa gayon is mas mapadali yung pag-grow ng channel ninyo. Actually ako, lagi akong nanonood ng mga big channel na YouTuber, Filipino man or English man, and same time kumukuha ako ng mga technique, ng mga ideas na ina-apply ko sa aking channel. As you can see guys, napakasimple lang gumawa ng description. All you have to do is make it more interesting. Nang sa gayon is kapag binasa ito ng mga viewers ninyo is magugustuhan nila, and in the same time may possibility na i-follow or i-subscribe nila kayo. Anyway, once na natapos nyo na yung pagsusulat ng description ninyo, of course, sunod-sunod na yan, pumunta na kayo sa paggawa ng tag, everything, and then pindutin nyo lang yung next, hanggang sa dumating na kayo doon sa pagpapublic ng inyong YouTube video. And so, yun na nga guys. I hope may natutunan kayo. So, gaya ng sinabi ko kanina, napaka-importante rin ng parte ng description natin sa ating mga videos, especially sa ating YouTube channel. Kasi dyan tayo naglalagay ng mga keywords, dyan tayo naglalagay ng mga information, not only about our videos, but also yung mga basic information, like for example, yung camera ginagamit natin, or kung tayo man ay affiliated sa mga ibang website. So, napaka-importante niyan na punuin natin yan. Of course, I'm not saying na once na pinuno yung description box niyo is automatic na mag-grow agad yung channel niyo. Of course, not step by step yan, process by process, but as soon as possible, mas maganda na mas matutunan ninyo kung paano mag-optimize well ng inyong video, and of course, bigyan nyo rin dapat ng pansin ang paglagay ng mga impormasyon sa inyong description box. At ako, simula nung marami akong natutunan about sa pag-optimize ng video at pagsusulat ng mga information about description, lagi ko na itong ginagawa every time na mag-upload ako ng videos, and so far naman, nakikita ko na may naitutulong siya sa aking channel. At dahil libre naman yan at hindi naman tayo magbabayad, so gamitin natin guys kasi nakakatulong talaga siya sa pag-grow ng ating channel. So that's it for today guys. Thank you for watching. I hope may naintindihan kayo, may natutunan kayo. And if you have more questions or any information, just comment down below. And of course, always keep safe everyone. And I love you all. See you in the next vlog. Bye!